Hello guys! Welcome back to my YouTube channel for another video. Ang video natin ngayon ay magluluto tayo ngayon ng fried chicken or chicken joy a la mala Jollibee na paborito ng ating mga chikitings. Okay, andito na yung ating mga ingredients at magsisimula na tayo magluto ng ating fried chicken. Ayan guys, haluin lang natin ng mabuti itong ating ingredients na nilagay natin para mas kumapit sa ating manok. Mas kakapit, mas malasa at mas masarap mamaya pag iprito natin. Ayan, haluin lang ng mabuti hanggang yung mga ingredients niya ay kumapit dito sa ating manok. Depende na sa inyo guys, sa timpla ninyo kung gusto nyo ng mas maraming asin. Kasi sa akin, konti lang yung nilagay ko na asin. Mula nung nagmarinate ako ng manok hanggang dito sa harina na para sa breading mix. Gagawin na natin itong ating breading mix. Isasawsaw lang natin itong manok na nababad natin kanina dito sa ating harina na natimpla. Yan, lagyan natin lahat guys itong buong manok ng harina para mas maganda tingnan kapag ating iprito. Mas maraming harina, mas masarap at mas nakakaenganyong kainin. Ayan guys, kita nyo yan. Ganito yung ginawa ko. Ganito ako magluto ng fried chicken guys. Diba? Ang dali lang siyang lutuin. Ayan. Ginawa ko lahat hanggang yan maubos itong manok. Ayan guys. Ganyan lang siya hanggang maubos.
Yan, at ito na, ipiprito na natin yung ating na-marinate na manok. Yan, dapat yung mantika is mainit na mainit guys, para hindi siya kakapit dun sa ating kaldero. Sa kaldero or palayok or whatever yung gusto nyong lutuan ng inyong lulutuing fried chicken. Charan! Ito na yung ating naluto na Chicken Joy! Ang sarap nito guys, promise, mapaparami ka ng kain na kanin nito. Hindi siya masyadong crispy. Kasi ako pag nagluluto ako ng fried chicken, ayoko ng super crispy. Gusto ko yung medyo malambot lang. Ayan, diba? Napaka-juicy siya tingnan. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood sa aking vlog. See you again on my next vlog. Bye bye guys!